The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 naman sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Isang domestic helper mula sa Saudi Arabia ang nagpadala ng mensahe sa ating official Facebook page upang idulog ang hinaing para sa kanyang mga anak na nasa puder ng kanyang abusado umanong mister. Dahil nito lamang daw buwan ng Hulyo nang makatanggap siya ng sumbong mula sa kanyang panganay na anak na pinagsisira na raw ng kanilang tatay ang mga gamit sa bahay, maging ang bubong ay hindi rin daw pinalampas. Makakausap natin via video call si Tarhata Bayaw. Magandang hapon sa iyo, Tarhata. Magandang hapon din po. Tarhata, magandang hapon sa iyo. Sandali lamang mga kaibigan at meron tayong technical Adjustment. adjustment. Ayan. At ayun. At hindi lumalabas sa monitor si Tarhata. At wala tayong nakikita, partner, sa monitor. Meron akong nakikita parang mga ambun-ambun. Oo, ayan. So, Parang mga- kumusta naman yung araw mo ngayon, partner? Ito, partner, nagulat ako kasi pares tayo ng damit. Naka-blue tayo, partner, ngayong araw. Tapos masaya ang araw ko ngayon kasi may naririnig akong magandang sounds mula dyan sa labas. Yan, partner, yung tunog na yung mga magulang, partner, ay kabahagi ng achievement. Pag ng mga nakakarinig bata. ako ng mga ganyang tunog, partner, naiisip ko maraming mga magulang ang natupad ang pangarap. Correct. At yan, partner, Yan! nakikita na natin ang ating ang iyong kagapuhan at ang ating kagandahan. Natuwa lang ako, partner, kasi may nabasa ako sa Facebook. Yung anak ang nag-graduate, supposed to be siya mag-celebrate. Opo. Yung tatay, lahat ng dumating, yung mga bisita ng tatay niya, yun ang nag-inuman. So, actually, yan, partner, parte na talaga yan ng tradition, partner, na pag may okasyon ang bata o ang anak, kasama yung okasyon ng ama, partner. Ayan. Balikan na natin si Tarhata. Nasa linya na. Tarhata, magandang hapon sa iyo. Tarhata. Hello po. Ayan. Yan, okay. Maliwanag mo na ba kaming napapakinggan, Tarhata? Opo. Okay. Tarhata, unang tanong, sino ang nakapagsumbong sa iyo tungkol sa sitwasyon ng mga anak ninyo at ng mister mo? Yung anak po. Pero wala po siya dun sa bahay. Kinat lang po siya ng kapitbahay namin. So ang nagsumbong sa iyo yung kapitbahay mo? Yung anak ko po, nagsumbong sa akin ng una. Tapos kinonfirm ko po yung kapitbahay namin. So yung anak mong Tapos panganay... pinasahan niya po ako ng mga picture. Okay. Kailan pa ito nagsimulang mangyari na ibig sabihin nagwawala or naninira ng mga gamit yung asawa mo? Yung last po, 2018, nagganyan din po yan. Tapos nung nasa Maynila na po akong nag-apply ng abroad, yung mga cellphone naman po ng anak ko, pinagtataga niya. Okay. Ilang taon na ho ba kayo nagtatrabaho dyan sa Ayun abroad? naman po. Mo? Ilang taon na ho kayo nagtatrabaho dyan? 2 years na po. 3 years. Okay. Kailan ka pa huling nakauwi ng Pilipinas na kasama mo yung anak mo at saka itong mister mo? Noong 2019 po, October. 2019. Okay. Ito bang asawa mo, kahit nandiyan ka, nagwawala ba talaga ito? Opo, nagwawala din po yan, lalo na pag may mga kaalitan siya. Sa bahay siya nagwawala, kasi sinasabihan ko nga minsan yan, bakit ka dito nagwawala? Doon ka magwala sa pinaggagalitan mo. Okay. Good pa ba yung pagsasama nyo? Ayos pa ba kayo ng mister mo sa ngayon? Hindi na po, sinabi ko lang po sa kanya, hindi na po. Okay. So, sinabihan mo na yung asawa mo na kuwan na kayo, maghiwalay na kayo. Po, matagal na po
sinabihan ko lang po yung bago po akong mag-abroad. Kailan? Anong taon? Sabi ko, kung ganyan ka ng ganyan, wala nang patutunguhan to. Magsama na lang tayo dahil sa mga bata. So bago ka pa nag-abroad, Kaya naman natin palakihin yan eh. Pumapayag naman siya. so bago ka nag-abroad, prinangka mo ng asawa mo na kayo ay magiging mag-uusap na lamang para sa mga bata, pero hindi na kayo mag-asawa. Opo. Okay. Mari mo bang maikwento paano nakapagsumbong sa iyo yung anak mo? Papanong naikwento ng anak mo yung pangyayari? Messenger po, chinat niya po ako. Pinasa niya po sa akin yung chat nung kapitbahay namin. Tapos, chinat ko po yung kapitbahay namin mismo. Opo. Ano po yung pinasa sa messenger mo? Mga sirang gamit po. Tapos yung video na nagwawala pero medyo malayo po kasi Oh. siya eh. Kasi sa tapat po ng bahay. Hindi naman po pwedeng pumasok siya sa bahay para videoan yung asawa ko kasi mamamaya siya yung maano doon. Wasak-wasak yung washing Umuulan din machine. po kasi yun. Yung lalagyan ng damit. Grabe yun. Kalat-kalat. Oo, para naman partner dinaanan ng bagyo, di ba? Ibang klase partner kasi... Dinaig pa po yung dinaanan ng bagyo kasi Opo. dinaanan ng bagyo. Oh, yan bang mga gamit? Yan bang mga gamit na pinagsisira ng asawa mo? Ikaw ang nagpundar niyan? Opo. Kakapadala ko lang po yan last year. Inumpleto ko po sila ng mga gamit. Tapos sayang pinagwawasak. lang, ano? Oo. Alam mo partner sa... Bago din po yung bahay na yan. Pinagawa ko din po yan last year. Oo, sa nakikita natin partner, hindi lang simpleng galit yung ginawa ng tatay partner, yung asawa mo, Mrs. Parang sobra ang galit dahil lahat ng mga ipinundar mo ay winasak-wasak Dugtungan partner. ko lang yung sinasabi mo, galit. Hindi kaya may ibang dahilan, Tarhata? Hindi kaya nagsisilos yung asawa mo? Yun nga po kasi may nagsabi daw po sa kanya tinanong ko naman yung nagsabi sa kanya, wala naman daw pong ibang masamang sinabi kasi last month po nagkaso rin po ako sa kanya dahil sa pananakit niya sa bata, yung sinuntok niya yung bata. Tapos yung pulis na nagkakwentuhan niya po is doon po yun sa barangay namin. Nag-guest speaker po sa school, tapos nakainuman po nila. Tapos ang sabi sa kanya ng pulis, sabi, ayusin nyo yan. Dahil ayokong dumating yung panahon na ako mismo yung dadampot sa'yo. Dahil kuya, baga ang turing ko sa imo. Doon, nagwala siya. Tapos inawat siya sa school. Doon siya dumiretso sa bahay. Itong bata na sinasabi mong sinuntok, anak ninyo? Opo. Ilang taong gulang? Yung Lalaki, panganay. babae? 13 po. Lalaki, babae? Babae. Oh, pambihira, partner. Oo. Pero may nakikita Nagreklamo ko, na rin po ako dito sa yung last na yun. Tarhata, may nakikita ko na aside doon sa mga gamit, pati yung bubong ng bahay nyo ay sinira din itong asawa mo. Hindi po. Yung lumang bahay po kasi yan, Okay. katabi lang yan ng bahay na pinagawa ko po. Mhm. Doon po nila in-stock yung mga gamit Okay. na sinira. Dalawa yung anak mo dito kay Mister, tama? Hello po. Ilan yung anak mo dito kay Mister? Hello. Hello? Tarhata, okay na? Tatlo po. Tatlo. So, ilang taon na may itong mga anak nyo dito kay Mister? 13, 12, tsaka magte-10 po. So, lahat minor de edad. So, dito sa tatlo, sino yung palagi mong nakakausap sa kanila? Ang panganay po, kasi siya po yung may cellphone doon eh. Okay. Kailan yung huli nyo naman na pag-uusap nitong anak mo? Hapon po, tsaka kanina, nag-chat siya kanina. Sabi ko, ibibigay ko na lang kayo sa DSWD. Oo. So, kahapon, kumusta yung sitwasyon ng mga bata? Nagkaroon pa ba ng yung papa nila kaya umuwi sila tapos nanghiram sila ng lutuan kasi pati rice cooker wala eh, sinira niya pati yung tangke ng gasol. So, kumusta sila kahapon? Nagkaroon pa ba ng kaguluhan? Sinaktan pa ba sila ng kanilang tatay? Wala kasi makyat po ng bukid. Ano po yun, ma'am? Makyat na po ng bukid. Umakyat. Bakit? Ano yung trabaho ni Mister? Abaka po. Abaka. Para hagot. Para hagot partner. Oo.
So, aside doon, partner, na pinagsisira yung bubong, yung mga gamit, nananakit pa itong si Mister. Ulitin ko yung tanong. Sa tingin mo, Tarhata, ano ba ang dahilan bakit nagwawala itong asawa mo? Ano ang ikinagagalit niya? Hindi ko po alam sa kanya eh. Sabi niya daw, may lalaki daw ako eh. Ayun. Ayun, o kaya nga, naitanong ko sa Sabi iyo ko, kanina. saan? Nagsiselos talaga itong May mister mo. nagsabi daw sa kanya, tapos di niya naman, sinabi ko yung nagsabi sa kanya, wala naman daw siyang alam na gano'n na sinabi. Ah, Pero matanong ka namin, Tarhata, ito bang nakarating kay Mister na meron kang ibang lalaki? Dahil posibleng ito yung rason, partner, kung bakit nagagalit itong asawa mo at nanira ng gamit. Galing na sa'yo mismo. Gusto Opo. namin mapakinggan. Meron ka bang ibang lalaki o ito ay puro Wala po. kwento-kwento lang? Kwento-kwento lang. mahirap talaga, partner. Nauuso ang mga kwento-kwento ng mga may lalaki. Correct ka dyan, partner. Saka may babae. Oo. Kailan mo ba last na nakausap itong si Mister? Oo. Kailan mo last na nakausap itong si Mister? Hindi naman po nakikipag-usap ng maayos yan eh. Oo. Mhm. Oho. Ayan. Nung nakaraan po, Sa tingin mo, sa ganitong sitwasyon ninyo ni Mister, hindi na kayo maayos, para sa mga bata, Wala po. para sa mga bata, napapag-usapan nyo ba na posible pa kayong maayos? hindi po. Okay. Nung last kayong magkausap ng mister mo, ang napag-usapan nyo talaga, maghiwalay na kayo? Oo. Opo. Ito bang bahay na... Kahit dun sa DSWD po. matanong ko lang, ito bang bahay na pinagawa mo, dyan rin pa ba nakatira yung mister mo? Hindi na. Diyan po siya tumutuloy. Ayun ang problema, partner. Wala naman po siyang pakinabang. Kala ko rin lang. Nananakit pa, ganyan. Hmm. Oo, kasi mahirap, partner, na wala kang kamag-anak na pwedeng tumingin dito sa mga anak ninyo. Nasa tundo po yung kapatid ko eh. Nasa bundok. Ayoko naman po doon sila eh. Kaya nga nagpagawa ko dyan ng bahay. Ito yung tanong ko, Tarhata. Ano, nung kayo ay magkasama pa ni Mister, na andito ka pa sa Pilipinas, kumusta naman yung pagsasama niyo ni Mister? Ito ba ay talagang mapanakit na Mister at ama ng inyong mga anak? Siya po kasi, tamad po yan, tas sugarol, palainom. Ayun. Ako po nagdidiskarte po. Oy, bakit ka Kaya na, nagpursige po ako mag-abroad kahit natagalan po ako. Bakit ka Talagang na-inlove? hinantay ko po talaga makapag-abroad. bakit ka na in love dito sa mister mo? Kasi sabi mo, palainom, Sugarol, tamad, sugarol. tamad. Ba't ka na in love? Gwapo ba ito? Una po, nag-aaral po kasi ako ng college, hindi naman po yung ganyan. So dati matino naman. Oo. Ngayon, biglang nagbago. Okay. Makinig ka, Tarhata, ha? Kasi sinusubukan naming tawagan si Alberto. Yung dati mong mister, no? Nadagdagan naman ang partner yung pangalan. Alberto. Ayan. Upang malaman sana ang tunay na kalagayan niya ngayon at matanong natin kung bakit ba siya nagwawala. Ngunit bigo ang Wala ating naman team. siya dyan eh. Bigo ang aming team na mahagilap ang kanyang contact number maski pa ang kanilang barangay. Ayan. Nasa bundok siguro Oo, naghahagot. naghahagot, partner. Oo. So, hindi natin makontak yung Alberto. Hindi siya mahagilap, partner, Oo, kahit doon sa pero barangay. Baka si Tarhata. Tarhata, ikaw ba meron kang... kasi sabi mo hindi na kayo nag-uusap. So meaning to say, wala na talaga kayong komunikasyon ito ni Mister. Wala, sa bata na lang po talaga. Okay. Ganito, Tarhata, makinig ka, ha? Makakausap natin sa kabilang linya si Attorney Cristel Lorayes Villar, ang Public Attorney 2 ng Public Attorney's Office sa Legazpi District Office 2. Magandang hapon po, Attorney Villar. Hello, magandang hapon po. Opo. Attorney, napakinggan niyo ho ba yung salaysay ni Tarhata na isang OFW na yung kanyang asawa ay pinagsisira, yung kanyang mga pinundar na gamit, bubong, gasol, washing machine. Sinuntok pa yung kanyang anak na 13 years old na babae. Mayroon bang maring isang pang kaso si Mrs. laban sa kanyang asawa na di umano'y abusado? Attorney? Base sa sinabi niya po ngayon sa show niyo, maari pong magsampa yung anak niya ng
kasong child abuse laban sa asawa niya. Kasi po, yung paninira ng gamit, nagkukusa po ng psychological abuse or emotional maltreatment sa bata. Opo. Maaari din po magsampa ng child abuse for the physical abuse na panununtok na tinamo nung 13 years old niyang panganay na anak. Opo. So ibig sabihin po, attorney, yung pong paninira ng gamit, pagwawala ng isang tatay sa harap ng mga batang minor de edad ay maikukonsidera ng abuse. Opo, pwedeng i-considera na abuse po. Ayun. Opo. Pwede po sa 7610 or pwede din po kaya sa BAUSI kasi cover din po ang mature ng mga babae. So pwede po sa dalawang batas na yun. Opo. Attorney, matanong ko lang po, kasi yung nanay po nitong mga bata ay nasa ibang bansa. So, ibig sabihin po, ito mismo ng mga anak na itong minor, pwede po sila mismo magsampa ng kaso laban po sa kanilang tatay. Opo, kasi yung batas po ang nakasaad naman po doon yung mga pwedeng magsampa ng kaso kasama yung offended party, which is yung mga minors po. So pwede po sila mismo magsampa sa tulong ng DSWD or kaya po ng barangay. Ngayon po, maisasuggest ko lang, pwede po silang lumapit sa pinakamalapit na police station, hanapin lang nila yung Women's and Children's Desk or kaya po pwede silang lumapit sa pinakamalapit na opisina ng PAW kasi mandato po ng opisina namin na tulungan ng mga bata sa nakaharap sa ganitong kaso. Opo. Attorney, sa ganito pong sitwasyon ng mga bata na sila po yung naiipit sa problema nitong mga magulang, ano po yung pwede nyo pong i-advise po sa kanila? Yun lang kasi kung subjected po talaga sila sa abuse, ang pinakamabuti po noon is makapag-file po sana sila ng case laban dun sa nang-aabuso sa kanila or kaya po mailapit sana sila sa DSWD para po ma-assess sila kung ano yung extent ng psychological abuse sa part nila at magkaroon po sila ng intervention. Opo. May yabo lang ako, partner. Opo. Kasi ang kinakatakot nitong OFW yung nanay, attorney, yung mga bata kasi nandoon din sa bahay kung saan tumutuloy yung tatay. Kasi walang kapamilya, partner. Ang kinakatakot nitong nanay, baka hindi lang sa pagwawala, baka mas matinding pangyayaring masaktan yung mga bata. Ano yung magandang gawin para mailayo yung mga bata doon sa tatay na laging lasing at nagwawala? Opo. Ganito naman kasi 'di ba parang may insidente na may Opo. nasaktan na pong bata Opo. May iba pa po ba siyang kamag-anak na pwede po kayang kumustodiya ng kanyang mga anak o kung wala po kasi pwede naman niya pong ilapit sa DSWD. Opo. Ayun. Nababanggit po ni Tarhata na malalayo po yung mga... Nasa bundok yung kapatid Opo, yung niya. mga kapamilya, yung mga kapatid. Tanungin natin si Tarhata. Opo. Tarhata? Hello, Tarhata? Po, Napakinggan mo ba yung sinasabi ni attorney? po. Oo, mayroon ka bang malapit na kamag-anak na pwedeng mag-asikaso doon sa mga anak mo? Wala po, nasa tondo po yung mga kamag-anak ko, pero yung sa side po doon, marunong din naman po yung mga bata na mag-asikaso sa kanila. Ang ayoko lang po yung nandoon yung tatay nila. Yun na nga, kasi may nangyari ng may nangyari na. Gusto ko pong maalis doon yung tatay nila kasi po nagbanta din po yung tatay nila kasi kung sila po daw yung nandoon, sila daw po yung tatagain sana. Buti na lang wala po sila doon. Attorney, matindi po ito ang problema. Pinagbabantaan na pala nung tatay na tatagain. Oo. Pero dapat si Tarhata, pwede mo bang gawa ng paraan ito na pwede mong pakiusapan yung mga kapatid mo or kamag-anak mo na kung pwede bantayan muna or asikasuin yung mga anak mo for the meantime na wala ka Pwede pa? naman po, meron naman pong sa side ng kamag-anak na pwedeng magtingin-tingin po kung wala po siya. Kaya ayoko pong nandiyan siya. Ayan. Sana. Yun ang problema. So, attorney, ano pong advice nyo po dito kay Tarhata? Siguro po kung ganyan talaga na may standing threat talaga sa safety ng mga anak niya, tapos may mga ebidensya po siya talaga base sa sinasabi niya na inaabuso yung mga anak niya. Siguro kung ganyan po grabe na yung nangyayari, maaari pong lumapit na siya sa pulis para po maasistihan yung mga anak niya para makapagsampa ng tamang kaso. Opo. Okay. So, yun na lang, partner. Tutulungan na lang po namin, attorney. Maraming salamat po, attorney Cristel Reyes Villar, ang Public Attorney 2 ng Public Attorney's Office, Legazpi District Office 2. Thank you, ma'am. Okay ba? Thank you din po. Okay.
Bukod dyan, partner, nakapanayam na rin natin ang social worker sa MSWD ng Biga, Catanduanes, na si Ma'am Michelle Ahero. At ayon sa kanya, ay under monitoring ng sitwasyon ng mga bata. Hindi lang natin siya makakausap sa oras na ito dahil nasa mahalagang pagpupulong itong MSWD. Ayan. So, ibig sabihin, partner, meron ng ginagawang aksyon yung MSWD doon, partner, sa Biga, Catanduanes. Okay, ito naman, balikan ko si Tarhata. Ito ikaw na rin nagsabi na natatakot ka na baka may mangyari sa mga anak mo. So, kung napakinggan mo yung advice ni attorney, kumilos ka na. Tawagan mo na yung pinakamalapit mong kamag-anak or kapatid na asikasuhin yung mga anak mo na makapag-file na ng formal na reklamo sa PNP, Women's and Children's, at saka doon sa Yes. MSWD. Sabi daw po, bawal daw po mag-file yung anak ko kasi minority daw po. Kaya nga, kasi nandiyan ka sa abroad. Tawagan mo na ngayon yung kapatid mo, tawagan mo na yung kamag-anak mo na pwedeng mag-asikaso at mag-assiste sa pag-file ng reklamo. Opo. Hindi ba, wala, narinig mo si attorney, pwede yung mga anak mo Yung mga makapag-file bata, ng reklamo. kailangan lang nila ng sasama. Sino Syempre, nagsabi na bawal magreklamo? walang bawal. Kasi sila mismo yung naaabuso, sila mismo yung nakaka-eksperyensya ng pananakit at mental abuse. Oo. So mayroon ka bang kamag-anak na pwede nang matawagan na asikasuhin na yung mga anak mo na makapag-file ng reklamo? Kasi yun ang gusto mong mangyari. Medyo hindi na makalapit yung mga tatay dahil medyo may pagbabanta. Kaya lang hindi yan mangyayari kung walang formal na reklamo may sasampa. Eto na lang, Tarhata, kaya para sa ikakapapayapa mo at ang isip mo para tangkilo, partner, wala ka nang dapat pang isipin pa dyan. Sasamahan po ng aming team ang inyong magiging representative para bisitahin ang inyong mga anak sa Biga, Catanduanes. So dapat meron siyang tatawagan na mag-aasikaso. Oo. Meron ba, Tarhata? Meron ba, Tarhata? Kakausapin ko po din yung sa site niya. Okay. So the moment okay. na may meron ka nang maibigay sa amin na representative, sasamahan po ito pong mga anak mo para makapag partner doon sa Biga. Makapag-file ng formal na reklamo. Oo. Aalalayan ng aming team. So sa lalong madaling panahon sa Tarhata, may makontak ka na, ha? Sige po. Okay. So anong masasabi mo, Tarhata, sa pagtugon na ginawa ng palatuntunan ito at ang Ako Bicol Party List dyan sa problema mo? Maraming salamat po sa inyo sa agarang pagtulong po. Okay. So sana, partner, mabilisan ang pag-aksyon dito kasi ako, tinitingnan ko pag yung ama, ganyan yung behavior, medyo buryong, delikado yan, partner. Kahit sino naman, partner, lalo na si nanay nasa malayo. Marami na akong nabalitaan yan sa TV, sa radyo, sa dyaryo, na yung nanay nasa ibang bansa, naburyong yung tatay, kung ano-anong pinagagawa. Correct. Kaya huwag ka mag-alala, Tarhata, gagawin po namin yung lahat para matulungan po kayo at itong inyong mga anak. Okay. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang byuda mula sa Camaligalbay humingi ng tulong na makapagpa-laboratory test at malaman ang tunay na kalagayan ng kanyang bukol sa liig. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo! Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang. Ora Ora mismo. mismo. Eto naman partner, kasama natin ngayon si Perla Luces Perez na mula sa Kamalig Albay at dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong para sa kakailanganin niyang laboratory test sa kanyang bukol sa lieg. Magandang hapon po sa iyo, Perla. Opo. So pakilapit na lang po nanay ng mikropono. Ayan po. Nanay, kumusta po ngayon ang inyo pong kalagayan? Ito pong sa ano ko, masakit po lagi. Hindi ko na may galaw yung ganito ko. Opo. Tapos, ang sabi po sa akin ng doktor, kailangan ko na po ng CT scan, laboratory, saka x-ray. Ang kailangan ko daw po 12,000 para maano siya. Opo, para po maanuhan po yung mga gastusin dyan. Opo. Kailan pa ito na nagsimulang bukol po dyan po sa inyong Umpisa po nung pandemic napansin ko. Nung pandemic napansin nyo na po. Maari po bang dahil ito sa stress or kakaisip nyo po dahil nagkaroon po tayo ng quarantine? Hindi ko po alam kasi dalaw po nga ang kahirapan, hindi ako makapagpatingin. Opo. So ano po yung madalas nyong nararamdaman pag sumasakit po ba yan? Ano po yung sakit ba? Sobrang malala? Yung ganito ko po, hindi ko po siya magalaw, talagang masakit. Masakit po yung bukol nyo po at hindi nyo po magalaw. Opo. Kailan po kayo nagsimulang magpagamot at malaman kung bakit meron pong bukol dyan na tumubo sa leg nyo? Nito pong June kasi walang-wala Pakilapit nga lang po. po, nanay. Nito pong June. Opo. Ano yung sabi ng doktor daw po? Sabi po ng doktor, kailangan daw po ng, yun nga po, CT scan tapos x-ray laboratory para daw po maoperahan. At malaman kung bakit po may bukol Opo, dyan. opo. Opo. At anong klaseng bukol po ang tumubo. Opo. Nanay, kayo ba may mga anak? Isa lang po. Isa lang. Yung mister po ninyo? Patay na po. Patay na. So, ilang taong gulang na ho itong anak po ninyo? 30. 30 years old? Opo. May asawa na rin ba? Meron May na rin po. may pamilya na rin. So, paano ngayon? Sino yung tumutulong sa inyo? Kapatid ko po, nangingi kami ng tulong. Yung anak mo may trabaho din ho ba? Wala rin po. Wala rin. Uy.
So, paano po yung pang-araw-araw na pangangailangan nyo? Paano nyo na iraraos? Nangingingi na lang po kami ng tulong sa mga kapitbahay, kapatid. Tulong-tulong na lang po kami. Yung mga kapitbahay, tapos yung kapatid mo. Ilan yung kapatid nyo? Ano na lang po kami? 4. 4, okay. Okay. Maitanong ko lang, partner, kasi sa edad ni nanay, may tumubo dyan. Hindi pa masyadong matagal, di ba, nanay? Opo. Ilang taon na po kayo, nay? 60. 60. Senior citizen na si nanay. Okay. Nung magpatingin kayo sa doktor, anong sabi ng doktor tungkol sa kalagayan ninyo? Yun nga daw po, kailangan daw matanggal po kagad. So dapat maopera? Opo. Ayun. So yun ang pangunahing pangangailangan, nanay. Ang nais nyo ritong ilapit ay maopera kayo. Opo. Matanggal ka agad yung bukol. Opo. Kaya daw matanggal, sabi ng doktor. Kaya daw po. Bago Kailangan kayo mo na nagkasakit, nay, ano po yung dati nyong pinagkakaabalan? Ano po yung trabaho nyo? Sa bahay lang po ako. Opo, sa bahay. So, plain housewife ka po dati? Opo. Okay. Okay. Ito naman, partner, para mabigyan yung kahilingan ni nanay at mabigyan natin ng solusyon ang kanyang alalahanin. Kasama natin ngayon si Ms. Jody Buenaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patients o MAEP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Ms. Jody. Magandang hapon po. Ayan. So, Ms. Jody, napakinggan niyo po itong kahilingan ni nanay, ang kanyang pong sakit ngayon. So, ano yung pwedeng maitulong ng Ako Bicol Party List? Nanay, wag ka na pong mag-alala and umiyak. Kanina po, ginawa na po agad namin ng guarantee letter para po makaproceed na po kayo sa inyong laboratory. Ayun. Yes, Kasi yun yung unang mga yes, gagawin. opo. So yung unang kailangan ni nanay, Laboratory makapagpa-laboratory test. Yes. Laboratory, tapos x-ray. Yes, Ayun. po, sir. Opo. So, Yun ang inaantay po ng... pakilapit lang po nanay. Laboratory, x-ray, CT scan. Ayos na po yan. Wala na po. ni Sagot na po Congressman ng Ako Saldi. Bicol nanay. Maraming salamat. And yun, Sir Josh, sabi niya kanina, after nung mga laboratory niya, kung ano yung result, kailangan niya ng operation, rest assured naman po, nanay, na pagdating sa BRTTH, alalayan pa din po namin kayo sa inyong bill. Ayun po, nay. So, yung Maraming salamat po. lahat po ng sinabi ng doktor, x-ray, CT scan, ano pa yun, nay? Yung tatlo, lahat po yun ng Pakilapit lang po, laboratory. nanay. Yun Pag lang po, na-undergo tatlo. nyo po yun, dahil sagot na ng Ako Bicol kung ano Balik pa daw pong po operation. kagad ako sa ospital. Ayan. Okay. So anong masabi nyo nanay? Ba't kayo naiyak ng todo? Tuwa po na hindi ko alam na may tutulong pala sa mga mahihirap na katulad ko. Opo, nay. Ang Ako Bicol naman po, nay, maging mahirap, mayaman po, laging pong naandito para po ay tumulong. Maraming salamat So po iabot sa na Ako natin Bicol. ito, partner. Ayan. So, eto, Miss Jody, yung garantiya. Yes. Kita niya lang sa ospital. Eto yung patunay po, nanay, nasagot na Yung po ng tatlong Ako laboratory Bicol test, Party sagot na po List. niya. Yung laboratory test po na gagawin po sa inyo. Oh, Ma'am Judy. Maraming salamat po, Ma'am Jody. Sa Ako po Bicol, maraming salamat po. Hindi ko pinasa na may tutulong dito tulad naming mga mahirap. Nahirap manghingi ng tulong sa mayroon. Okay. Miss Judy, maraming salamat sa iyo. Ang Salamat magandang po. si Miss Judy. Lalong gumaganda, partner. Kasi maganda ang puso niya sa pag-asikaso ng mga humingi ng tulong. Apo. So, yan ay po na ang kahilingan po namin ay sana kung ano man po yung gawin na laboratory test po sa inyo ay wala naman po sanang makitang malalang sakit. Ano po, na? Po, iningi ko rin po sa Diyos yan. Hindi ko po kinakalimutan yung nasa taas kasi alam ko po siya yung pinakauna Ay, sa importante lahat. yun, nanay. Importante yun. Apo. So, eto pa, nanay, aside po dyan, sa tulong na inyo pong matatanggap sa Ako Bicol Party List, eto, nanay, tanggapin nyo rin po itong grocery packs para naman po sa inyong pamilya. Maraming salamat. Ayaan nyo, nanay. Aalalayan kayo ni Miss Judy at ng team ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo, para nang sa ganun ay makapagpaproseso na ng pagpapalaboratory nyo po. Ano ba? Ano po yung masasabi nyo, nay, kay Congressman Saldi at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa napakabilis po niyang nangingi ng tulong sa kanya. Wala po akong masasabi, talagang nasa kanya na po lahat. Ayun. Ayan, partner. Nasa kanya na lahat. ang lahat. Di ba? Mga ganyan, partner. Sa kanya. Ayan. So, ibig sabihin, partner, si nanay talagang hindi siya nabigo
sa paglapit partner dito sa Ako Bicol Kaya Party tandaan List. nyo yung partner, yung binanggit ko kanina. Sabi ko, pag maganda ang puso mo, mabuti ang puso mo, nagre-reflect yan sa itsura mo. Correct, partner. Ibig sabihin, pag ang puso mo puno ng mga kalukuhan, mga kuhaan, papangit ka. Papangit ka. Pero pag ang iyong Tingnan mo si kalooban, Miss Judy, oh. ang iyong kalooban partner ay sa pagtulong, gaganda ka. Salamat, At Ma'am gwagwapo ka, Judy. partner. Lalo kang gumaganda. Ayan. Ayan. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan patuloy natutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Maraming salamat at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.